The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon na mainit na hapon sa iyo. Studio ang magkapatid na sina Lani at Ludi. Magandang hapon po sa inyo, Lani at Ludi. Good afternoon po, Madam and Sir. Ikaw po si Ludi. Ludi. Siya si Lani. Ang kabaliktaran ng Ludi, idol. Ayan. Idol. Opo. Ate Ludi, matanong ko po kayo, ano itong reklamo nyo patungkol kay tatay nyo at bakit nagkalat yung panty ng kabit ng tatay nyo doon sa bahay ninyo? Partner, Hindi naman nangangahulugan na may nakuhang panty, ay pwedeng may kabit na. Malay mo yung tatay nila nagsusuot ng panty. Tanungin natin sila, partner. Kaya Ayan. dapat huwag ka munang Ate mag-aakusa. Ludi, masyado kang defensive partner, ha? Sige, Ate Ludi. Okay po, ikikwento ko na po ang Pangyayari. ang pangyayari pong naakdan ko po doon sa bahay namin. Nung time na yon, pumunta po kami sa bahay, nakasama ko po yung anak kong dalawa. Hindi namin sinasadya, naabot na namin yung kalagoyo ng aming tatay na si Imelda Bermondo. Tinanong ko pa siya sa doon sa labas. Ay, andun siya sa loob ng bahay. Tinanong ko siya, bakit nandito ka sa loob ng bahay namin? Ano ginagawa mo dito? Ang sabi niya sa akin, nandun daw siya para maglaban ng mga damit ng tatay namin. Sabi ko sa kanya, matagal ka na namin hinuhuli. Ikaw ang kalaguyo ng tatay ko. Ang sabi niya, may pinag-usapan naman kami ng tatay mo. Hiwalay na sila ng nanay mo. Sabi ko, oo, hiwalay na siya pero wala pa siyang karapatan na mag-asawa na ipasok dito sa bahay namin. Kasi wala pa silang annulment. Sabi niya naman sa akin, may pinag-usapan daw siya, ang aalagaan niya daw ang tatay namin, kahit ano mangyari, kaya niya daw na alagaan yung tatay namin. So aside sa sinabi niya, nagpunta siya para labahan yung mga damit, kaya niya pang alagaan, baka gusto nitong, ano pangalan nito? Imelda. Imelda, maging labandera or caregiver ng tatay niyo. Hindi kaya? Hindi. Kasi matagal na po talaga siyang hinuhuli namin. Talagang napatunayan nyo, nakabit ito ng tatay Kapit nyo. talaga siya ng tatay namin. Tinanong ko pa nga siya, kanino yan mga panting yan na nakasabit sa kabra? So ibig sabihin yung mga panty ay nakasabit naman ng maayos. Oo, nakasampay po siya. Naabutan, baka naman Sumusuot ng underwear si Yes, tatay nila. Okay. So ngayon po, ngayon na inamin na ni Imelda na siya yung kabit ng tatay nyo, ano pa yung nangyari pagkatapos nung inamin niya? Si Kwan, pakwentuhin din natin, partner. Ay, ako ko kasi. Siya. Sige, ikaw sige yung po. kasama mo ba yung nanay mo nyo Hindi. pagpunta doon? Kami lang ng anak ko. So kayo lang ng anak mo yung nakakita ng mga underwear na nakasabit doon at nakita nyo yung kabit ng tatay nyo. Opo. Okay. Pagkatapos nun, sinabihan ko pa yung tatay ko, ay wow, ang galing mo pa. Nahuli ko na agad sa akdo yung sinasabi ni Ma na kalaguyo mo. Matagal na yun na sinusubaybayan namin. Kaya lang, yung nanay namin, mahina na yung tuhod. Kaya niya na lang ng ganon-ganon, waling-waling yung nanay namin kasi mahina na nga yung tuhod. Ilang taon na ba itong si tatay nyo? 69 po. 69! Paborito mong 69, number, partner. oo. Si nanay nyo, ilang 69 taon na? din. 69 din. Etong si Imelda. 69! Ay, Siguro mga 50 plus po. 50 plus. 50 plus. So medyo bata Yes. kaysa ka sa nanay ninyo. Okay. So, nung nahuli nyo sa akto, ano yung ginawa nyo po dito kay Imelda? Pinitsuran po siya ng anak ko. Kasi yun talaga po yung time na naiinis talaga po ako sa kanya. Kasi matagal na namin na hinuhuli siya. Di namin nahuli kasi pinapatago siya ng tatay. So, napicturan ng anak nyo Yes. sa loob ng bahay Opo, ninyo? opo. Kahit po sa labas. mayroon. Sinabi mo na, sinabihan mo yung tatay mo ng ganito. Ano yung naging reaksyon ng tatay nyo? Wala daw akong pakialam. Si tatay pa yung magaling at wala kayong pakialam. So, ganun lang yung sinabi ng tatay nyo. Panay-dinay ang tatay nyo. Wala naman siyang sinabi. Basta sinabi niya lang, wala akong pakialam. So, parang patay mali siya yung tatay Opo, nyo na wala siyang pakialam sa inyo kung nakita nyo itong galaguyo niya sa loob ng bahay ninyo. Opo. Opo. So, pagkatapos nun, anong ginawa nung itong si Imelda? Nanatili ba sa loob ng bahay? Nanatili po siya, ma'am. Tapos, ano yung naging reaksyon niya na nalaman nyo na siya na yung kalaguyo ng tatay nyo? Malungkot po ako. Siyempre galit ako sa kanya. Opo. Pero si Imelda, ano yung reaksyon niya? Malungkot din siya kasi nakatayo nga siya doon sa papunta sa kusina namin. Parang
nag-ano po siya, huning tumatago siya. Pero hindi naman nagkaroon ng Malung- komosyon Wala po, or... ayaw ko po ng gano'n. Malungkot partner kasi Malungkot nasa siya. kuti. Yeah. Oo. Nahuli ko po siya. Opo. Wala po akong ginawa na iskandalo. Pakilapit po ng microphone. Opo. Wala po akong ginawang iskandalo sa kanya. Pagkatapos po Nakikusap lang. noon na nadatnan nyo, nahuli nyo, nakilala nyo yung kalaguyo ng tatay nyo, ano po yung sunod na ginawa nyo? Nag-report po ba kayo sa barangay, na ipablatter nyo? Ano po yung ginawa nyong step or hakbang? Nag-report po kami sa barangay. So kayo po, sino po yung kasama nyo pag-report? Ito po. Gumawa po kami ng letter, tapos pinareceive namin po kay Kapitan. Andyan po yung letter. Ano po yung reklamo nyo? Andyan po sa yellow pad. Ano po yung nilalaman ng reklamo na nandun po sa yellow pad na May yun? naabutan po kaming babae na si Imelda Bermundo Vilches. Doon sa loob ng mismo ng bahay ng magulang ko. Taga saan po ba itong si Imelda? Taga Purok 3, San Antonio, Santikon man po. So magkabarangay lang po kayo. Opo. Purok lang po ang Purok lang ang pagkakaiba. pagitan. So ano pong ginawa ng barangay matapos na magreklamo po kayo? Tapos, rinisib lang po ni Kapitan. Tapos, nag-ano man po kaming magduman sa PNP. Pag duman mi po sa PNP, Pakitagalog lang po. ay pagpunta mi po namin sa PNP, so sabi po sa amin, kailangan daw po namin ng Certificate of File Action Ng barangay. Ng barangay. So sa barangay, wala pang ginawang aksyon yung Wala barangay? po. Hindi pa kayo pinatawag or pinagharap-harap sa barangay? Hindi po. Okay. Wala pong aksyon ang kapitan sa amin. Okay. Ang sabi po sa akin, pagaling ko po doon sa PNP, balik naman po ako kay kapitan. Anong sabi ni Kapitan? Ang sabi ni kapitan, dahil daw po, hindi raw po siya mabigay ng Certificate of File Action. Opo. Based daw doon sa demanda, pwede siya magbigay. Demanda po kami, wala daw po kaming matibay Na ebidensya. patunay na aktual na naggagawa ng kalukuhan yung dalawa. So, naabutan nyo lang sa Opo, bahay. may idagdag ko lang partner. Ito bang si Imelda ay may pamilya din or Dalaga? dalaga? Byuda po. Okay. byuda. So matanong ko lang, matagal na bang playboy or chick boy ang tatay nyo? Matagal na po yan. Tayan ang simulat dulo kang problema, kang pamilya, ng So pamilya hindi lang si namin. Imelda ang naging chicks ng tatay nyo? Hindi, ano na po, yan na talaga si Imelda. Di lang namin naaaktuhan. So si Imelda lang, Opo. pero matagal nang ginagawa? Matagal na po. Mga sa tingin nyo, mga ilang taon 10 na years na po. 10 years na. Dekada partner, isang dekada. Pero yung tatay at saka nanay nyo, kasal. Opo. So kasal. Ilang taon na si tatay? 69, ano? 69. Ibig mong sabihin si tatay medyo mapulso pa? Opo. So 10 years Malakas pa? partner, 59 partners, nagloko na si tatay. So wala namang nabubuntis pa si tatay? Di namin po alam kasi di naman po kami nakikipag ano-ano. Basta yun lang ang tigtutukan namin Ito yung bang, babae ngayon. Ito bang si Imelda, bago nyo nahuli, ay matagal nyo nang kilala? Opo. Ano po ang pagkakakilala nyo sa kanya? May anak nga yan po sa labas, sa isa sa pagkadalaga. Tapos napangasawa na siya, nabiyuda na, yun na yun. Ilan din ang anak niya doon sa napakasawa Di niya? po namin alam. Okay. Kasi sabi nyo, itong bahay na nahulihan nyo, yan talaga yung original na bahay nyo. Opo. Asan na ngayon yung nanay nyo nakatira? Sa akin po. Wala na doon sa original na bahay. Wala na po. Bakit po? Pinapalayas po ng tatay namin, yan si Pedro. Para makabuylo na. Opo. Kayo wala na rin doon sa bahay na yun? Wala na po. So, May kanya-kanya na po kaming Pamilya. pamilya. May kanya-kanya na po kaming So, bahay. yung doon sa ancestral home ninyo, yung house ninyo, yung bahay nyo, Opo. tanging si Tatay Pedro na lamang? Opo. Ayun. Okay. Nandoon na rin nakatira ngayon si Imelda? Palipat-lipat lang po sa gabi, minsan magkakasama sila doon sa bahay ng babae, minsan magkakasama din sa bahay ng magulang namin. Ayun. Pag ganun-ganun lang po sila. Palipat-lipat? Opo. Okay. Kayo bilang mga anak, kayo lang bang magkapatid o meron pa kayo ibang kapatid? Tatlo kayo. po kami, kaso namatay na po yung panganay namin simula nung nahuli namin yung babae niya. March 5. Inatake. Pakilapit lang po, pakilapit lang po. March 5 po, nahuli namin yung babae niya doon sa bahay nila ma. March 18, inatake po yung kapatid Kapatid namin laki. Sakay, stress po. Ayun, okay. So ngayon, kayong magkapatid na buhay, ano ngayon ang gusto ninyong mangyari? Ang inaano ko lang po. Ang gusto niyo mangyari? Ang gusto ko lang po mangyari, sir. Yung pagmamaltrato niya sa nanay ko, kailangan mabigyan yun ng sapat na Katarungan. aksyon. Okay, kasi ganito, kayo may mga kanya-kanya na rin pamilya. Yung Opo. nanay nyo 69 years Opo. old, tatay nyo 69 years old. Hindi ba pwedeng kumbaga mag-move on na lang kasi mga matanda na, wala naman ng kwan eh. Gaano ba kalaki o gaano ka-importante sa inyo na o gaano kalaki yung epekto ng pagluluko ng tatay nyo? Ang laki po, sir, kasi ikwento ko na po yung kasaysayan namin, pamilya.
Nung time po na namatay po yung kapatid ko, pumunta po ako sa bahay. Ayan, Kasi ako, wait lang partner. Ayan partner yung mga nakasabit na mga So yan ang underwear. Yan ang sagot doon, partner, sa what color, what, What brand. brand? Aha. Ayan. Oo. So, hindi lang para partner yung pangbabang kasuotan, meron din yung pangtaas na kasuotan. Okay, partner. Yan si tatay. yan po ang tatay Ay, namin. makisig, Oo. partner. Ano yung hawak ni Tatay Sigarilyo? Opo. Makisig, partner. Medyo matangkad sa at tingin malaki ang katawan. Sa tingin ko nakakalima pa. Okay, daig ka partner. Kaya pa. Same lang. Nakakalima pa sa isang taon. Okay, partner. So, kwento ni nanay, kasaysayan po yan ng inyong pamilya. Opo, ikwento ko po yung kasaysayan namin pamilya. Nung time po na namatay po yung kapatid ko sa Laguna, pumunta po ako sa bahay, may kasama po ako. Sinabihan ko po yung tatay ko. Sabi ko sa kanya, Pa, alam mo bang patay na yung kapatid namin? Sino? Yun ang tawag namin. Sabi niya sa akin, wala akong pakialam. Dinagalit ako sa kanya kasi gusto kong pumunta doon para humingi ako ng tulong para makapunta kami sa Laguna kasi gustong iuwi ng pamilya dito sa Bicol. Inaway niya pa ako. Doon ako, sige ko, panay iyak ako kasi di ko matanggap-tanggap. Yun pala ang reaksyon ng aking tatay So, sa ibig amin. sabihin, parang si tatay walang pakialam na sa pagkamatay ng kapatid Opo, ninyo. sinabihan po ako sa kanya, tinuro-turo niya pa ako, wala akong pakialam sa inyo. Umalis ka na. Bakit ba ganun na lang yung reaksyon or trato ng tatay nyo sa inyo? Di ko maintindihan, baka po brinuwas po siya ng kanyang kalaguyo. Kasi bata pa yan eh. So, sa tingin nyo, masama yung naging epekto na itong babae, itong si Opo, Imelda, opo. sa pag-uugali ng tatay nyo? Opo, binabago po So, lahat. parang lumalabas na kayong kapamilya niya, kayong mga anak niya at yung nanay ninyo, parang hindi na mahal ng tatay nyo. Opo. Mas mahal na mahal niya yun. Opo, yung So, pamilya nun. parang kontrabida sa pamilya ninyo, itong si Imelda. Maganda ba itong si Imelda? Maganda ba itong si Imelda? Maganda. Ito, Partner. partner, dyan po lang kayo, Ate Lodi at Ate Lani, ano? So, ito, partner, makakausap din natin sa kabilang linya ng telepono ang kanilang nanay na si Nanay Purina Bulalakwe. Ayan, magandang hapon po, Nanay. Kano yan ni Nelson Bulalakwe? Bulalakwe. Ayo, partner. okay. So, Bulalakwe. Si Nanay Purina. Lorinya. Lorinya. Ayan, okay, Nanay. Purina, ginawang pizza. Purina Hot Chocolate. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Nanay Florina. Nanay? Magandang hapon po Opo. sa inyo. Opo, Nanay, naandito po yung dalawa niyong anak, si Lani at si Ludi. So, matanong ko po kayo, Nanay, para po sa inyo, Nanay, kumusta po kayo ngayon na eto pong dati niyong asawa or dati niyo pong mahal ay nadatnan po ng anak niyo na doon po sa bahay niyo na meron pong mga nakasabit na mga pantig ng kalaguyo ni Mister? Oo. Opo. So, may medyo mahina po ba yung pandinig ni Nanay Florina? 69 na kasi ba? Nasakitan ako. Okay. Nanay, ganito. Nanay, so, kayo ba, tanggap mo na ba na hiwalay na kayo ni Mister mo? Ni Pedro? Yun. Oo. So, Wala na po kami. Tagal na. Naka-move on ka na, Nanay. Ayaw mo na rin sa kanya. Ayaw ko na. Hindi mo na po mahal si... Hindi mo na po mahal si Pedro. Nanay, hindi mo na po mahal si Pedro. Ay, hindi na. Okay. Opo. So, Nanay Florina, dahil hindi mo na po mahal itong si Pedro, ano po yung gusto nyo pong mangyari ngayon? Ang gusto ko pong mangyari, so itong lupa me, so income kang lupa me, bigyan niya ako sa laogi 10 taon. Hindi niya ako bigyan. So, ibig sabihin po, Nanay, ito pong bahay, ito pong lupa na kinatitirikan po ng bahay nyo ay meron pong mga Conjugal. Conjugal property. meron pong mga produkto sa palibot. Iyo po. Okay. Kaya income partner ang pinag-uusapan. Ano po, may mga nyugan po ba dyan? Mga gulayan? Oo. May nyog, may karagomoy. Ilang ektarya po yan, Nanay? Marami. Ilang ektarya po? 2. So, conjugal property. So, ibig sabihin po nito, Nanay, sa mahabang panahon po na nagpuprodukto po itong lupa ninyo, ay wala pong nakakarating 10 po taon. sa inyo. Hindi po. Wala po. Nanay, matanong ko lang, ito bang 2 ektaryang lupa, kaninong pag-aari ito or pag-aari niyong dalawa ni Pedro, naipundar niyong dalawa?
napundar me. Ayun, conjugal, Conjugal property partner. Tama naman. So, nanay, ngayon po ba ay kumusta yung relasyon mo dito kay Pedro? Nag-uusap pa rin po ba kayo? May Ay, galit? hindi na. Hindi na po. Opo. Galit po ba yung nararamdaman dyan sa puso ninyo, nanay? Okay. Medyo mahina yung pakinggan. So ang gusto niyo po, nanay, bigyan kayo ng parte doon sa produkto ng 2 hektaryang lupa ninyo at saka siguro yung share ng mga anak ninyo. Opo. O kasi ang problema diyan, partner, kung brininwas na nung babae, Oo. wag mo na nga sa akin nung ipamana mo na sa akin, no? Mahirap yan. Oo, Nanay Florina, matanong ko lang po kayo. Kilala niyo po ba itong na personal ito pong si Imelda? Alam ko na nakikita ko yan sa bahay. Na pinagdadala-dala niya dyan sa bahay. Kaya nga, palayas niya ako. Ayun. Matindi partner, no? Yung Matindi tunay si ng Pedro. asawa, yung may-ari na ng bahay, yung pinapalayas Kasi ng kalabuyo. ang ibang kilala ko na ng babae, partner, yung tunay na bahay, iniwan niya sa tunay niyang asawa at sa mga anak niya. Siya, yung mga iba, naghanap ng ibang kuan at nandoon na siya sa kayong At kalaguyo. yung Ito iba naman partner, ibinubuhay pa rin yung mga anak niya. Ito iba. Oo, parang Pinalis yung tunay Bahala para kayo. yung kalaguyo. Oo, parang bahala kayo sa buhay ninyo. Ako may kasama na akong bago at dito ko babae sa bahay natin. Parang ganun partner itong si Nadagdagan Pedro. na naman yung pangalan na sa listahan ko, Oo. Pedro. Yung mga pangalan na Nico. Ano pa nga yung tanda mo partner? Marami. Ivan, Iba. Yan. Francis, Oo. Joshua, Yan. Oo. Pedro. Yan. Oh, yan, Oo. partner. Marami na sa Marami, listahan mo, marami. partner. Eto naman, partner, para malaman natin ang maaring gawin nila Nanay Purina. Hindi Purina, Plurina. Oh, Florina pala. Oh. Plurinya. Florinya. Oh. Ginagawa niyong pids kasi. Hindi, partner yun partner yung nakikita ko, partner Yeah, Florinya. Okay. So, Florinya. Okay. Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Shera May Bea ng Public Attorney's Office ng Legazpi City District 1. Magandang hapon po, Attorney Shera. Hello po, magandang hapon po. Opo, attorney, napakinggan po natin ito pong reklamo ng magkapatid na si Lodi at si Lani. Sa ganito pong paraan, attorney, maaari po bang magkaroon ng hatian ang mag-asawa sa kanila pong ari-arian o lupain? Kahit po ay hindi na sila ngayon magkasama, pero legal po silang mag-asawa. Maaari naman po yan sa batas natin, pero by judicial order lang po. Ibig sabihin, kailangan pong magsampa muna ng petition sa court for judicial separation of property. Hindi lang sa agreement ng dalawang mag-asawa po. Opo. Linawin lang po natin, attorney, ito pong si Nanay Florinia at si Tatay Pedro ay hindi pa po legal na magkahiwalay. Papo. Opo. So, maaari po yun through judicial separation of property. Ang judicial separation of property po ayon sa ating family code, meron pong 2 uri. Una, yung voluntary, kung saan by agreement ng parties or kapag nagkasundo si Ma'am Purina at si Sir Pedro, pwede silang mag-file ng joint petition sa korte na paghatian nila kung ano man ang naipundar nilang mga properties simula noong naikasal sila. Kung ayaw naman po ng isa sa partido na or hindi sila nagkasundo sa agreement, ang isa po sa kanila pwede mag-file ng judicial separation of property sa korte. Pero dapat po mayroong valid cause. Okay. So, 2 po yung pwedeng gawin po ni Nanay Florinia. So, dapat magsampa Yes po. siya ng formal na reklamo sa korte para po yung korte yung mag-determine kung paano yung hatian po ng kanilang property. Pangalawa naman Yes po, po. kung ayaw po ng isang party na mag-file ng reklamo, nasa kay nanay na po kung ano yung pangalawa po, attorney? Yung judicial separation of property po. Okay. So, ganun po yung Pero dapat dapat nilang may gawin. valid cause po, may valid ground Opo. para mahati yung kanilang mga ari-arian. May Opo. valid ground or cause. Attorney, maliban ho doon sa paghabol sa ari-arian, mayroon pa po bang kaso na pwedeng maisampa itong si Nanay Florenia laban sa kanyang mister at doon sa kalaguyo ng kanyang mister? Kasi itinira na ng kanyang mister na kanyang na legal na asawa at kasal kay Nanay Florenia yung kanyang kalaguyo doon sa mismong bahay nila. Mayroon po sa batas po natin, ayon po sa revised penal code, maaari pong magsampa ng kaso si nanay laban kay Pedro at doon po sa kalaguyo o doon po sa kabit
ng kasong concubinage. Ayun. Pero kailangan po, dalawa po silang masampahan ng kaso. Si Tatay Sila pong Pedro at dalawa saka mismo. yung si Imelda. Yes po, sila pong dalawa. Hindi po pwedeng isa lang sa kanila. Dapat sabay po sila. Opo. So, dito po sa magkapatid na anak ni Nanay Florencia, anak ni Tatay Pedro na nagrereklamo ngayon, ano po ang advice niyo, attorney? Anong pinakamaganda po nilang gawin? Kung ang nais po nila ay masampahan ng kaso, itong tatay nila at yung kabit, pwede po silang pumunta sa police station at i-assist po sila doon sa pagsasampa ng criminal complaint for concubinage, or pwede rin naman po silang magsampa ng violation of Republic Act 9262 o yung Vowsy Law. So pwede pong kahit alin doon sa dalawang kaso, o pwede pong yung dalawang kaso ang isampa nila doon sa guilty parties or kay Sir Pedro at kay Ma'am Imelda doon po sa sinasabing kalaguyo. Okay. Opo. Maliwanag po yan, attorney. Attorney, maraming salamat May po. dagdag May tanong ka? ata na tanong. Pwede po tabi ako, attorney, Yes po, magtanong. salamat po. At Attorney. attorney, may tanong po itong anak. Yes po. Sige. Ano pong mga document ang pwede mi pong dalhin sa PNP? Saan po? Sa PNP po. Anong mga dokumento or ebidensya Ebidensya. Opo. na may kalaguyo si tatay? Kasi po di naman po kami Pwede po binibigyan yung ng file mga action ng barangay. testigo nyo po, yung nakakita mismo sa kanila, ang dalawa na nandoon sila sa isang bahay, naninirahan bilang mag-asawa, kahit na hindi naman sila ang legal na mag-asawa. Pwede po kayong kuhanan ng salaysay doon ng mga So, pulis testigo. po. Opo, may binabanggit Pwede kasi po testimonial evidence. Attorney, may binabanggit kasi itong si Ludi na hindi daw sila binibigyan ng certificate of file action ng Hindi, ganito barangay. partner. Pumunta sila ng police station, ayaw naman i-entertain ng police station yung kanilang reklamo dahil wala daw certificate to file action mula sa barangay. Hindi po kailangan ng Hindi certificate of file kailangan. action dahil ang concubinage po, sa batas po natin, ang maaaring ipataw na sentensya ay sobra po ay nasa 6 na buwan hanggang 6 na taon po. So sa Ibig sabihin, katarungan pambarangay law po, hindi na po kailangan dumaan Dumaan. sa barangay dahil ang penalty ay sobra pong 1 year. ayun. So pwede na po Ibig silang sabihin, mag-direct sa police station. Ibig sabihin, attorney at nanay, medyo ignorante yung napuntahan yung otoridad doon. Oo. Hindi alam yung Proseso. Oh. So itong kasong ito, itong reklamo na Hindi na maaaring pala yung kailangan isampay, hindi itong kailangan dumaan sa ng barangay. certificate of file action. Opo. Hindi to barangayable. Opo. Okay. Attorney, maraming salamat po. Apo. Salamat Thank you so po. much, Maraming ma'am. salamat, Attorney Shera May Salamat po. Bea. So ang kailangan lang, pagpunta nyo ng police station, testigo na kayo ang nakakita na doon na talaga nakatira yung kalaguyo at si Tatay Pedro sa bahay na bahay ninyo. testimony At kung may ang picture pa kailangan. kayo, mas maganda ng mga itong picture ng mga underwear. Opo, partner. Yan, okay. So, ngayon na napakinggan nyo na yung mga advices ni Attorney. Ano plano nyo ngayon? Partner, may tanong ako. Una, yung sa hatian ng property. Pangalawa, yung pagsasampa ng kaso kay tatay at sa kalaguyo. Mayroon pa po isa. Ano pa? Sinasaktan po ang nanay namin. Ayun na, diretso niya na yun. Di lang nasabi ng nanay namin. Diretso Okay. nyo na. Yung first po, sinasaktan yung nanay Sa mic po. So, Pero, yan po, na dalawang reklamo na yan ang gusto nyong Opo. Pangalawa po, yung produkto po, hindi po hinahatian. Ayun, kailangan na daw mag-file ng Pero- petisyon sa korte. pero sa kwento nyo, Nanay, di ba, dahil si Nanay Florencia ay talagang apektado mentally, emotionally, Opo. talagang pasok yun, partner, sa Bausi. Okay. May mensahe ba kayo na naisabihin kay Tatay Pedro? Tinatawag nyo pa bang tatay si Tatay Pedro? Oo naman. Sige, anong mensahe mo? Kay Tatay Pedro? Ay pa, magpakumbaba ka ng pride mo. Andito kami para humingi ng tulong. Alisin mo na ang pride mo kasi ang daming namin sa'yo. Kasi namatay yung kapatid namin. Di mo man lang sinilip. Di ka man lang bumigay ng pinansyal. Pinahirapan mo kami. Oh, kinanay naman anong mensahe nyo? Ma, wag ka mag-alala. Ilalaban natin to. Nandyan kaming dalawa. Ika po, anong message mo? Para kay Imelda na lang. Yung lahat ng naandyan sa dibdib mo, ilabas mo ngayon, ano yung gusto mong sabihin kay Imelda? Sabihan mo, hindi ka namin tatantanan. Mga ganyan. Ika Imelda, ika ampon sa dulo kang problema kang pamilya may nawara sa tugang namatay yung kapatid namin por dahil sa'yo. Nang problema yon. Lahat maltrato si mama ng papa me nang dahil sa'yo. Ginawa ng lahat na pag maltrato kang papa me. Ayun. Lahat po na Okay. ginawa. Okay.
So, ang importante, makapagsampa kayo ng formal na reklamo sa korte, yung nanay nyo, para doon sa petisyon sa hatian ng produkto at nung lupain or nung property. At ito naman na pagsasampa nyo ng kaukulang reklamo sa PNP laban kay Tatay Pedro at kay Imelda. Huwag kayong Tanong ko lang mag-alala. siya, partner. Handa ba kayo na makita yung tatay nyo na nasa loob ng kulungan? Opo. Oh, naku po. Talagang desidido, So, partner. aalalayan po kayo ng aming team sa Tabang Ora mismo para makapagsampa kayo ng formal na reklamo laban sa inyong tatay. Sobra Opo. pong ginawa sa nanay. Yung bunganga po daan ni mama, linagay ito sa kanya. Ay, sus. Kasi yung bunganga ni mama, nagagalit sa kanya. Tigadarhan, dinadala niya yung babae doon sa bahay namin. Sinuk-suk niya para hindi makapagsalita. Sinong pumasok niya Opo. sa bunganga? Ito po. Si Pedro? Opo. Yung Malupit. tatay nyo? Ito ang nakuha ni mama, nasa bunganga. Malupit si ito Tatay po, Pedro. ano daw po ito? Ano yan? Ano yan? Ano yan, partner? Turo, partner. Turo. Pampakwan ito. Wala nang laman. Gumagamit si Tatay Pedro ng turo. Basahin mo ito kung anong turo, partner. Nandiyan sa likod. Partner, sa pangalan pa lang, alam ko na. 'Di ba? Alam mo yung na. turo, partner, is a bull, 'di ba? Oo. Matapang to, partner. Pero nung ipasok ito ni tatay, wala naman laman na. Wala, pinasok daw sa bunganga. Ininom na nga, Oo. ininom na. Sabi So, ibig dito. sabihin, itong si Tatay Pedro talagang gustong may masamang balak sa nanay niyo. Opo, Bay, basahin patayin mo, niya partner. po. Kung tul-tul, ano, partner? Kung maayos yung pag-iisip ni Tatay Pedro, Partner, hindi niya gagawin yun sa basahin nanay ko, niyo. Gusto Sige. niya pong papatayin nga. Basahin ko po Toro. Take 1 capsule 1 to 2 hours for endurance before intimate activity. Performance na, ituloy-tuloy. Ibang klase itong si Tatay Magbabayad Pedro. sa atin ito partner. Oo. Pre-advertisement. Okay. So, Ikaw, sasamahan partner, po kayo. sisingilin ka dyan. Sasamahan po kayo ng aming team. Ano po? So, desidido kayo ngayon na sampahan ng kaso itong tatay nyo. Opo. Pag nakasuhan si Tatay Pedro, kasama itong si Imelda. Opo. Ayun. So, galit na galit talaga kayo dito kay Imelda. Opo. Galit talaga. Okay. Ang tanong na lang, Tatay Pedro, meron ka pa bang turo? Pag nakita nyo si Imelda, ano yung sasabihin nyo sa kanila? Sa kanya? Humanda siya. Umanda siya. Kaya naman pala matikas si tatay. Eto, Nanay Ludi, at Ate Lani, sasamahan po kayo ng aming team para po kayo ay formal na makapagsampa ng kaso. Kasama po si Nanay Florenia. Opo. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang nahirap sa buhay humingi ng tulong para sa kanyang 75 taong gulang na biyanan. At isang padre de pamilya, partner, mula naman sa Tabaco City na mayroong iba't ibang sakit, ora mismong tinugunan. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa Muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayon partner si Nanay Flora Astillero na humihingi ng tulong para sa kanyang biyanan na si Nanay Josepina Astillero na isang 95 partner. 95 years old. 95 taong gulang na. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ang kalagayan ni Nanay Josepina? Okay naman po siya. Sa ngayon, wala naman po siyang nararamdaman. Pero last 2 weeks po, na-hospital po siya. Sa edad hubang 95, si Nanay nakakapagkuhan pa, medyo malakas pa, medyo aktibo pa ba? Malakas po siya kumain pag may pagkain. Pero, Siyempre naman, Nanay, ikaw naman, Nanay. Pero yung paglakad niya, mahina niya, kailangan niya ng alalay. Ayan po, partner si Nanay Josepina. Josepina. 95 years old. 5 years to go, 100 na partner. Centenarya na. Opo, Nanay, kumusta naman po yung pag-aalaga nyo sa biyanan nyo? Talagang kuwang kayo, mahal na mahal nyo yung biyanan nyo. Inalaga naman po namin siya. Kaya lang, kaming mag-asawa, pareho po kaming may sakit na rin. Opo. Yung husband ko po, na anak niya po, is nagda-dialysis po. Kahapon nga, inaagapan nga siya yung doon. mister mo mismo? Opo. Kahapon nga, inagapan nga siya doon sa ospital.
kasi hindi siya hinga. Maliban po ba sa inyo, mayroon pang ibang nag-aalaga kay Lola? Wala na po. Kami lang po 3 sa bahay. Asan po yung mga kapatid ng mister nyo? Yung mga kapatid po niya, nasa Bataan po. malayo. 3 babae po sila. Puro nasa Bataan. Gusto sana ng asawa ko na kunin nila yan biyanan ko kasi nga nagda-dialysis na yung asawa ko at ako pa ang nag-aalaga. Ngayon, inaalagaan ko na naman ang biyanan ko. 2 na ang Ano po inaalagaan sabi ng mga ko. kapatid ng mister mo? Wala po silang pakialam sa nanay nila. Ang rason po nila, hindi naman daw po sila inalagaan nung maliliit pa sila. Hindi naman siguro. Kasi kung wala hindi ka naman lalaki ng... wala naman sila partner. Hindi naman sila lalaki kung hindi Mali sila yung ganung inalagaan. pag-uugali partner. Ano? Yan nga po talaga ang rason nila. Tumawag nga po dito na kami daw po ang mag-alaga kasi yung asawa ko lang daw po ang inalagaan ng nanay nila. Grabe naman. Nakakalungkot naman partner sa parte ni Nanay Josefina. Kasi kahit partner, ganun yung pangyayari. Isipin nila partner, kung wala itong si Nanay Josefina, Hindi, wala tsaka sila sa magulang mundo. mo yan, partner. Correct. Magulang mo, nanay mo. Okay. Ano pa man nanay nila yan. Kayo, kumusta po? Nakakapagtrabaho pa po ba kayo? Wala po akong Ilang taon ka na trabaho. po, nanay? Ako po, 63 years kalain mo, senior citizen na rin. Diabetic din po ako. Senior citizen na rin pala ito si nanay. Opo. Okay. So, paano po yung yung pang-araw-araw? Pang-araw-araw niya nanay? Yun nga po, minsan yung anak ko yung nagbibigay sa amin ng tulong pero siyempre may pamilya na rin. Tapos po talaga. Nag-ano din sila, nagrereklamo din kung minsan. Opo, pero nanay, nababanggit niyo po na itong si Nanay Josefina ay minsan may hypertension. Opo, na-hospital nga siya. Na-hospital din. Pero kumusta po si Nanay Josefina? Pag wala po siyang nararamdaman, ito po ba ay palakwento? Hindi na po siya nagkukwento. Kung pakainin namin, yun lang po. Tapos pagkatapos niyang kumain, balik na siya sa higaan niya. Kumusta Ganun po yung lang po ang memorya ni routine Nanay niya. Josefina? Sa memorya, okay po ang memorya niya. Ayan. So, sabi mo may hypertension si nanay. Ito po ba ay pabalik-balik din or palagian niya pong nararamdaman? Ang hypertension niya po, hindi naman po talaga grabe. Kasi nga yung, nga sa kanya, yung reseta nga, sa lang, 50 milligrams lang na losartan. So healthy si nanay. Opo. Healthy, Nanay, healthy ilang taon talaga. na nga po kayo, Nay? 63 po. 63. Opo. Napapagod din po ba kayo sa pag-aalaga? Sobrang napapagod po, stress po talaga. Kasi yung pagpaligo niya, dalhin mo siya, alalayan mo siya. Tapos paggabi naman, mag-diaper siya. Ang nakaka-stress ko minsan, wala kaming pambili diaper. Yung partner ang nakaka-stress. Yung pag-aalaga partner nakakapagod. Ilan po bang anak niyo rin, nanay? 2 lang po sir ang anak pamilya na namin. rin. Opo. Parang partner, na-imagine ko, no, si nanay matanda na din, tapos siya 63 nag-aalaga. ng 95. Dinadala niya sa Yung asawa niya, partner, dialysis patient, di ba? Tinatawagan yung kapatid, kayo mag-alaga kasi hindi kami nalaga. Oo, yung pagod na pagod ka na sa pag-aalaga, problemado ka pa sa pagpakain. Ano bang mga pangalan ng kapatid ng mister mo? Oo. Yung ano kasi. 3 yan di ba? Yung 2 kasi, kapatid niya yun sa nanay. Aha. Yung isa, Norma, kapatid niya talaga yun. Tapos may Yolanda at saka Nida. Ayun, Yolanda, Nida. Nida. Parang mga pangalan ng mga senior na po sila lahat mga din. senior na Oo, kaya lang yung Norma, 65 years old yun. Mas malakas pa yun sa akin. Wala naman siyang problema sa katawan. Opo. Okay. Okay, pero nanay, sabi niyo nga po, minsan wala kayong panggastos, walang makain. So paano niyo po itatawid natatawid ang yung pang-araw-araw? Kung ano na lang po ang meron dyan, yun na lang po ang pagtiyagaan namin. Okay. Nay, dahil po dyan, bilang tulong ng programa, Kinanay Josefina at sa inyo po, tanggapin niyo po itong munding handog para sa kanyang pang-araw-araw po na pangangailangan. Ayan po, marami pong inihanda po dyan. Opo. Yung ating po Sabi niyo, nanay, minsan wala po kayong makain, wala kayong maibigay kay Lola. Ito po, nanay, namalengke talaga si meron pa. Mercy. Adult diaper. Ayan. Yan po talaga, sir, ang Ano pa yung pang nasa bag? Ano pa yun? Yan po talaga, adult diaper. Opo. Ito talaga yung pinakakailangan talaga po kasi. niyo. Opo. Ang mahal baga ng diaper, madam. So yan, nanay po, ay handog ng programang ito para kahit pa paano po, makagaan-gaan po Opo, sa sir. sitwasyon ni Nanay Josefina at sitwasyon po ninyo. Yes po, maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo.
at ni Saldico. Maraming salamat. Gumaan po ba, Nay, yung pakiramdam niyo Yes ngayon? po, sobrang gumaan po talaga. At Kasi saka- yun po talaga ang inaasahan kong diaper talaga. Yun ang pinaka-importante Sana kasi po sa amin. sa mga makapanood nito na mga kamag-anak ninyo or mga kamag-anak ni Nanay Josepina, sana po ay mantig yung puso ninyo. Oo. Nanay, ako po ay saludo po sa inyo dahil hindi nyo naman po tunay na magulang, tunay na nanay ito po Yun si nga Nanay po, Josepina, sir. pero naandyan po yung pagmamahal at pag-asikaso nyo. Wala na po akong magawa kasi wala naman po talagang ibang mag-alaga. Oo. Pero mahal nyo din po itong si Nanay Josepina. Siyempre, mahal ko rin kasi mahal ko ang asawa ko. Yeah. Inana yan ang asawa ko. Diyan Siyempre, ako mahal sa iyo ko rin bilib po, po. Nanay. Kung mahal mo Kung hindi ang ko asawa yan- mo, mahal mo din ang magulang ng asawa. Kung hindi ko yan mahal, madam, hindi ko sana yan tinanggap Inasikaso. dyan sa bahay. Opo. Saludo ako sa inyo, Nay. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayo humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! Magandang hapon at salamat. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo! Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.